Hey guys, mamahutang ang oras karon na size pa ka pinso mamahaw ta kay lisod pod ning mo trabaho ta nga wa tay sulti dyan. So ingani gid ni magkaedad guys no. Di na taganan mo ka og kani karni. Ako almost 3 years na kung di mo ka og kani baboy. Chicken panagsa. Ang okra guys kay ang sudan is okra, paksiyo. Ito pod na. Ang mga batan-on di ingaon ani pero kitang kaming mga maedad na kaon dani ka. Ginaganang ko mga kuan. Tinugin ni guys nang gingon na dapat talami kaon og pagkaon nga lami hindi man kaya magkaon kami ganit eskwela pa mga bata imbis kaya nahuman ng mga bata di takakaog lami kaya atong lawas naman pwede ako'y munggos ito di ba munggos takseo namot lagi ni makaunta kinamot pa guys sabi ka na coba akong mga bata guys nahuman na kung akong ulo na pamamaman na so onyang ako rin nag-iisa kayo guys kasi sa mga bata hindi hayahay kung ko ba hayahay nagbayad pa ko sa mga loan dako kayo o sige lang kaya nahuman man sila hindi man kalubihan o buha do anahan ko ng buhara ba sabi mo guys kung pwede palang balik ko sa pass bubalik ko mukha ko ba yung kurso okay ilalim ang kinaboys maestra pagka tinuod lang guys ang mga anak ibadlungan pero jarang itagaan kong mga piyopil ng mga tipat kaya mga unruly ako mga bantali makabuok mga nga perfect na mga bota pero tinuod man mga badlungan tapos ang mga estudyante maka-stress ilalim ning atong mga sakop nga mga gagmay pamasipat hindi na kayo undang pero ang lulo pamaman tao na natong kinabuhi hindi akong kaon okra, bulad o paksiw asyo naman nabantayan niyo ang banks unique na kaya tabunan ng mga uban paksiw munggos bulad huwag ko magpaibog kasi maging maibog ang mga bataan nga sudaan pang 50 nga sudaan 50 edad lami okra ako na guys, hindi ko okra ay noron ko kay haut-haut pero lami ka okra patsiw nga shout out sa mga parents nga ang tawon itong mga bata tuluin sa itong pamatasan at mga unruly na mga bata di na muna sayop ang mga bata nga yung anak kaya medyo mo nang number 1 man kamo mo ay teacher sa yung mga anak kami ko naman may magtudlo dugang at yun kape sarap ng kape hindi alam niyo ito guys ngayon hayahay hindi yun kaya ang pagtudlo pero hindi makaya sila pamadlong kada tao nga ba bata nga tapo lang sulat yeah. Bye guys, thanks for watching.
Bye.